Tayo. So ngayon naman ay dito naman tayo sa isang service road. Ito naman ay papunta doon sa isang kapatid ko, itong lugar na to. Nandito pa rin tayo sa Albay. So, pero nandito tayo sa Malinaw, Albay. So, medyo konti ang sasakyan dito. Kalsada niya ay medyo alalay ang pataas. Alalay ang pataas niya. Same time, gamit pa rin natin yung mountain bike natin. Mountain bike para sa road biking. Medyo alala yung pagtaas niya eh. Another barangay na naman. At dito napakaganda ng ngayong volcano. Wow, napakaganda ng ngayong volcano rito. Nandito ako sa Malinaw, Albay. So